tao. Na, may bago silang swimming pool. Dati punta namin dito, wala pang swimming pool. May video na? May bago silang swimming pool. Dati punta namin dito, wala pang swimming pool. Sa pag-picture doon, swimming pool. Yan, this is sila sa pag-picture doon.
kadalasang pinupuntahan ng mga tao, ng mga family, nagbabanding sila, ng mga kasintahan, tulad namin noon. Dito kami kadalasan pumunta. Dito kami nag-date kasi mura lang yung entrance dito, 10 pesos lang. Yan, may nag-date. Kuha na siya ng kanyang safety gear. Marami magtatambay dyan ng mga magkasintahan. Kahit 10 kung open na. Open pa parang Containas. Hindi na nilagyan na nila ng parang hindi na pwede pumunta sa itaas kasi nilagyan ng harang. Dito kami dati nag-date na husband ko yan. Kasi dito kami nagtatrabaho sa syudad namin. Dito sa syudad namin, kadalasang pinupuntahan ng mga tao, ng mga family, nagbabanding sila, ng mga kasintahan, tulad namin noon. Dito kami kadalasan pumunta. Dito kami nag-date kasi mura lang yung entrance dito, 10 pesos lang. Yan, may nag-date doon. Kuha na siya ng kanyang safety gear. Si Abby. Dito na kami nag-aakbay. Ano ba yun ang destination? Pakinainit. Welcome to People's Park of San Carlos City. Vlog by vlogging. Ano nabili? May naiwan daw kami. Pictures, be?
Picture, oy! Dumi. Dumi ng tubig, ah. Tayo. Paglakad. Ito parang kuweba. Yung mga maliliit na ano, yung City Hall. Ito, kuweba to. Dati daw, open daw to. Kaya pwede kang pumasok sa ilalim. Pero ngayon, sirado na kasi maraming pumapasok dyan na gumagawa ng milagro. Alam niyo na kung ano yung milagro. Kasi madilim sa loob. Pumasok yan, magkasintahan, gumagawa sila ng milagro. Kaya ngayon, sirado na, close na nila. Hindi na pwede pumasok. Ito yung mini. Maliit na public market ng San Carlos. Ito yung terminal namin. Yan, maliit na terminal ng San Carlos. Yung sa unahan, yung City Hall. Yan, yung City Hall. Public market nila. Yung mini public market. Yan. Mini public market. Yung mini